kahit nung nakaraan nagtinda siya, bilhin daw natin lahat nung yung tinda ni Kuya Arnel na balot. Wow! Salamat po. Manong Kit! Manong kit ka? Kit. Masarap po, kadilaw. Pero gusto mo dilaw, kadilaw. Masang kwaraw. Masarap po. Ating tukayan na oh! Good morning mga ka-dragon. Ayan, what's up? Yan, nandito ulit tayo guys sa ating tindahan. Ayan guys, luluto naman tayo ng bopis, saka ng sinigang. Ayan, ang aking mga kasama, busy. Isang linggo naman dyan guys. Dito sila maghimay ng manok pang pastil. Dahil mamaya-maya lang guys ay ano na naman, makikipagdigma na naman kami sa mga estudyante. Ayan, bali tinatapos na rin yung aming pinapagawang ano dito, yung papalipat namin yung aming gripo, itatabi dito sa gilid para hindi nakikita, para saka hindi rin nakahambalang dito sa may sa daanan. Ayan, check natin mamaya guys. Update po kayo guys sa aming pinapagawang gripo. Ayan siya guys. Ito ililipat namin. Yan, doon na siya ipipesto. Tapos sisementuhin to, tataasan. Tapos palalagyan ko to ng harang para hindi nakikita yung mga naghuhugas ng plato. Nahihiya si Auntie Ligaya. Bigyan natin ng payong guys. Yung may-ari ng lupa. Salamat po. Nakikita na kanila guys. Bye-bye! Bye-bye! Salamat po. Kaya pa schedule pa lang namin. Nag-con kasi yung doktor na Mga ka-dragon, binigyan natin ng payong yung asawa ni Kuya Niloy. Danilo? Kuya Danilo, yung may-ari nitong lupa. Kasi nung nakaraan nasalubong namin silang mag-asawa, tinutulak sa wheelchair, wala silang payong. Ayan, kaya naisipan ko din na idamay na din sila sa pagbili ng payong, tsaka yung kanyang anak. Yan, thank you so much po Sir Robert at syempre kay Ate Loida. Yan, napakalaking tulong yan para sa kanila. Yan, thank you so much po, kahit napakasimple lang yun, pero malaking bagay na yun sa kanila. Thank you po, God bless you more po. May customer, gutom na gutom. Galing sa bayan na malingki sila guys. Nakakapagod mo pa din nila. Di ba? Namin makapag-ukay kami. Di ba? Posible. Nag-ukay siguro kayo. Sabi ni Unsa ko, siguro nagpatagal-tagalin mo, nag-ukay pa siguro sila. Wala. Natagalan kami sa pinde. Oh, di ba? Masarap yung ulam niyo, inasal eh. Ikaw? Mang inasal. Naku, nagising na ang chararang. Ano yan na guys? Wow. Sarap na dito guys. Pinag-aani na. Kaya lang walang nani. Kaya pinag-New Year na, pinagpasalad na. Naangot na Jay ko na nakaringal. Nawanan, nakaringal. Namoy niya na yung kwan. Hapon na naman. Pastol na naman ang kambing yung isa. Patabain daw muna bago katayin. Hi. Ito ayaw niyang kainin ta, oh. Hindi ka pa nagataba? Nag-araw ka na dito. Binatinda nila kay Kapitan eh.
Patabain daw muna, sabi ni Kapitan. Ayan mga ka-dragon, papadilim na naman. So, ano, actually guys, sinantay namin si Arnel yung magbabalot. Saan magtinda siya ngayon ng balot. Kasi mayroong nag-ano sa kanya, mayroong papakyaw sa kanyang paninda. At bibigyan din siya ng 1K. Yan. Thank you so much, Manong Kit. Yan, isa sa ating generous na sponsor. Yan, thank you so much po. Yan, sana magbenta siya para Antayin natin guys, mamaya pag narinig na namin yung sigaw ni John. May lugaw ka daw po? Yes, makakain tayo. Meron pa daw po? masarap yung tinda niyang balot eh. Maliit lang yung sisiw. Ayan guys, papagabi na naman. Tapos na naman ang aming masayang araw. Masaya at busy araw. Whoop! Ang ganda-ganda talaga dito sa nito, sa part nito. Dito sa aming likod tindahan. Yung bunga yon, yung sa isa nagpapastol ng kanyang kambing. Dinala niya na dito sa tindahan at hindi niya maintindi doon sa kanila, walang damo. Saging! Ay, bigyan mo ng saging. Ayun dahon ng saging, gusto niya. Kaulimok dito, nag-ulimok. Namit mo na si Kuya Arnilante? In person? Siyempre. Anong masasabi mo? Kasi masipag yun si Kuya Arnel. Nakita ko siya dyan kanina sa nung dumaan ako, bumili kami ng ng tipasing. Nagbibilad siya ng palay. Ang dami niyang binibilad. Nagpakitang gilas yon. Sana magbenta ng balot. Hindi araw-araw masigabinta. Every other day. Pero kahapon parang hindi siya Wala. Mabilis yung balot niya kasi mura lang. 3.50. Oo. Kasi dun sa atin ko 25. Oh, yun. Balot! Kuya Arnel, kanina ka pa namin naantay. Kahapon pa kami nagkakonda sa balot mo, nagkikrave. Dito Kuya Arnel. O, doon daw, Kuya Arnel. Ilan yung balot ma? 50. 50 piraso. Ayan guys, check natin yung balot ni Kuya Arnel. Wow, dami. Nakabenta ka na kuya? Wala pa, sino pala? Kami pa lang? Binamano pa lang. Ganun pa rin kuya, 3.50 pa rin. Sa mga ka-dragon. So, anong gagawin natin dito? Ayan, itong balot ni Kuya Arnel guys ay papakyawin natin. Wow! Yes, dahil napanood siya ni Manong Kit nung nakaraan nagtinda siya, sabi niya, bilhin daw natin lahat yung tinda ni Kuya Arnel na balot. Wow! Yes. Siyempre, hindi natin to kayang ubusin dahil 50 pieces to baka kami ma-high blood. Ay ipapamigay din natin yung iba dito sa mga kalapit bahay natin. Yan. Kuya Arnel, masaya ka ba? Bibili namin lahat tong balot mo? Sige lang. Para hindi ka na magpunta doon. Oo. Kasi nakakaabot siya dun sa kabila. Sa Indy. Para hindi ka na mapagod. Oo, hindi ka na maglalakad ng malayo. Doon pa yun, paikot pa yun. Iniikot niya yun hanggang maubos yung kanyang balot. Kasi punta na kasi nabibili. Oo, maraming binibili. Hindi ngayon wala silang Sunod. pantay O, doon. kaya ngayon, di ka na mag-iikot. Kami na ang bibili ng iyong balot. Wow! Sana all! Ayan, kukunin ko na to kuya nila. Yung balot mo. Kuha ka nga, Jen, ang lagay natin, Jen. Ilang piraso yan? 50. Na? Nagado guys. Dalawang sumpok. Mainit. Dami na ko. Yan, ubusin natin ito lahat. Kuya Arnel, sawa ka na sa balot? Kuya Arnel, hindi kayo ma-high blood. Hindi ka kumakain ng balot? Kumakain ako, isa lang. Sala. Kasi high blood ka. May blood ako, hindi ko kaya kainin. Pwede yan sa mga anemic, no? Magkano yung magkano bayad nung 50? Di ba 3.50? 50 pieces divide mo sa 3. Oo. Ikon mo. Times mo sa 50. Wait lang kuya Arnel, matatalino kasi kami. Oo. Kailangan ng pan eh. Hindi nagana?
Hindi pa. 50 pieces Napagod na yung aking utak. Dahil anong ginawa mo ngayong maghapon? times mo sa Parang pagod ka naman. Anong ginawa mo ngayong maghapon? Bilad. Bilid ka ng palay? Pagtapos bilad, pinabinta ka ng Hango. balot. Naghango. Tapos nagbuhat ka pa? Nagbuhat ka pa? Oo. Hindi ka nagtinda ng isda? Ha? Hindi ka nagtinda ng isda? Minsan guys, nagtitinda rin siya ng tilapia. Nag-aalok-alok din dito sa mga kabayan. Sipag ko si Colonel kaya Pero kuya, sa kanya, swerte yung mga magkakagusto sa kanya. Kuya Arnel, ang aming surprise ito na. Ibigay mo na. Nandito na ang iyong kailingan. Si Ligaya at si Pasing. Wala na. Ala, parang naman siya. Nalungkot bigla na dismaya. Dahil dyan. Meron kami surprise sa'yo. Ano? Dahil dyan, So yun guys, bali ang ano niya, ang kabayaran ng 50 pieces is 180. Ayan. Kay Kuya Arnel na po yun. Then meron pa siyang paayuda na 1,000. Ang saya-saya. Ibigay mo na. Kuya Arnel, nanonood ka ba ng YouTube channel namin? Opo. Hindi nga. Hindi nga. Oo nga. Pero anong totoo? Si Pasing o Ligaya? Kasi. Saan si Pasing? Saan si Paseng? Saan? Sa Ayun. Kilala niya. Ayaw mo si Ligaya? Kala ko Ligaya. Kaya nga, napapanood mo kami sa cellphone? Hindi. Ay, wala kang cellphone? Kasi ang cellphone ko. Nasira. Sige. Oh, ito yung binigay sa iyo ni Manong. Mag-thank you kay Manong. Thank you po, Manong. Salamat po. Manong. Manong Kit. Manong Kit ka mo. Kit. Kit. Pantanggal pagod. Adan pagod. Panoorin mo to sa YouTube. May cellphone ka, kuya? Wala po. Sana yung Hindi na. biniyaran Sana yung bakit? Dito na. Ay, Diba? biniyaran natin yung balon. Tapos na. Tapos binigyan natin siya ng 1,000. Yan, thank you so much, Salamat. Kailan ka ulit Pagtitinda mo. Kailan ka ulit magbibenta ng balot? Sana sa pagtitinda mo yung masalubong. Nalatinda ko ba ito siguro kung ano sa ano, sa Salasi. Ano sa'yo? Layo ka. Layo po eh. Sige, kuya ha. Apo. Tabi-tabi mo yung pera mo ha. Apo. Wow! So ayan guys, dahil hindi naman natin ito mauubos, ipamigay na lang din natin yan dyan dito sa mga kapitbahay natin. Sarap, umuusok pa, mainit. Hey guys, mali kami ng compute. So ang binigay binigay namin sa kanya lahat yung 1,000 plus yung yung 1,000 na bigay ni Manong Kit para Loading ako sa kanya. ay. Loading ako. 8:30 ka ako? Galing mag-compute. So bali 2,000 yung So bali 2,000 yung naiabot natin kay Kuya Arnel. Sabi niya, alika dito, may BFF, best friend. Ayan si Luisa. Halika dito, My friend. BFF ni ate. Antay ko ka ng maligam ka. Ay, tubig pa. Kain ka dali. Okay, magmukbang tayo ng balon. magpan tayo dito. Guys, sino nakakainis na ng balon? Dito ka, Luisa, dali. Usod ka dyan. Ay, ako na, tita mo dito. Wala nang pangga. Wala, hindi ko magkana magtingin ng ganito. Ay, doon ka, Luis. Doon ka, Luisa. Tignan nyo nga kung balot sa puti. Na, tunog pa lang. Balot sa pati. Saan ba dito? Kadilim lang kasi dito sa atin. Na, nagimas na yung kwaro. Wow, madilaw. Nagimas yung kwaro. Ay na, kwaro. Ah, panganta George. Pwede sa tubig. Dali na, magkuha ka na Kuha ka na, Luisa. Nausaw dito. Sarap. Ayaw. Ibusin nyo mamin day tayo. Baka ma-high blood kayo. I-share natin yan sa iba guys. Ang sarap talaga ng balot dito sa province. Hindi kasi ikaw pala nanalo eh. Si Pasing lang. Ay guys, nga pala, joke-joke lang namin yung kay Kuya Arnel ngayon ha. Hindi lang nanalo. Kasi ano naman yun, Pero Luisa, dito ka, usap mo yung upuan mo. Binibigyan lang namin. alam niya na yun, na biro-biro lang. Hindi naman namin siya, hindi naman totoo yun. Siyempre may mga asawa silang kapatid. Mahirap naman kung sila Gigi ang kuwan, baka totoo yung club. Baka bukas punta na dito na may dalang bulaklak. Hindi ready si Ikaw, Luisa, hindi ka nililigawan ni Kuya Arnel?
Hindi, bakit? Ano yan, parang Yan si Luisa guys, ano yan, taga dito, banda kabatch ni Ate Greta. Ano siya, parang nagkaroon ng ano, Pinto mo nga. Luisa, kung anong nangyari sa'yo? nung nanganak daw siya, na-stress, tapos nag-iba yung kwan niya, nagkaroon ng diferensya yung lakad niya. Parang nakon siya. Depression. hindi na ako mapakali. Yun, kaya kapag may mga ano din dito, inaabutan din namin tong si Luisa. Kasi nakakaawa din. Parang balot sa Pinoy yung sa'yo. May Pinoy o? Sa Pinoy. Oo, yung kanya balot sa puti. Ay, balot sa puti. Ayo, yung Pinoy. Balot sa Pinoy ba? Balot ba? Ganun ba? Meron. Pinoy. Pinoy Iba lang. yung balot, iba yung Pinoy. At ano yun lang, ginagawa yung tinda mo na rin yan. Ay, parang masarap yung buma. Ay, yung buma, yung pan. Butay mo, ka na lang. Take out ko na lang yung akin. Oh, Luisa, baka high blood ka ha? Luisa, baka high blood ka? Ayun nga, makabasol kami. Makabasol kami. Ay, yung mga high blood dyan. Ito pa sa hindi kayo vlog. Ilan tayo ng mga. Okay. Ngayon ka magtanong ka. Hindi ko Je. Alam, tipi mo itsura ko ginawa ko. Ito rin. Ako ang nagtanong ka. Ikaw ang pinantiligaya eh. Kaya kung ayaw mo kasing tanong gawin. Sarap ko. Wow. Sarap ko, kadilaw. Kaya gusto mo naman, kadilaw. Yung parang matigas. Masarap. Hindi masang kwarog. Sarap po. Dali. Grabe yung, hindi. Tinapon ko doon. Hindi ko sarap yung hindi ko talaga kaya. Hindi okay lang yung puting maliit lang siya. Pero kung ganyan tinapon ko doon sa bako. Yung nakaraan, yung una niyang tinda, maliliit lang yung sisiw. Ngayon medyo malalaki. Nasobrahan siguro sa kwan. Sa araw. Kaya nagkuha tayo? Nabalot na puti? Dito? Wala man lang katigas-tigas. Oh, Dito na lang ako. hindi ko pa itong Thank you, Manong Kit. Nabusog kami sa balot. Thank you po. Ingat po. Ciao. Ay, dahil mga anak. Tira mo na wala pang kakon pa yung bunga niya. Sa atin puro ko. Hindi pa nabura yung lipstick. Ang tiligayo mo sabing kwan, ayaw mo at malansa. Nasa manlob niya at hindi daw siya napili. Hindi pinili ni Kuya Arnel. Ba't si Antipasing? Antipasing. Haba ng hair ni Antipasing. Dalawi sa isa pa? Hindi niya pa masikaso yung rejuvenating niya. Yan doon kay tatay niya. Sige. Oh, bigyan mo na lang. Oh, magkuha ka lang. Sama kaya? Kaya nga. Kayang piyak? Tama na po. Challenge siya ng te. Ayun na, kinain na. Ay! Yung paa! Yung paa na sa labas. Lanting to kaya na oh. Kinain niya? Kinain niya. Pero nagkakain ka. Alay, dapat, samahin mo ng ganyan. Alay, binukod niya rin kasi. Alay, dapat samahan mo ng ganyan para hindi mo siya ramdam. Okay, hindi nakagat ko. Sarap-sarap pa yun. Nagkakaliwat ka. Nagkakaliwat pa ato siya pa yung nagkakilaya. Hindi ko man ginuya. Nakadalaw na ako guys. Sige. Bilas, antipasing na kailan ka na? Pangalawa ito. May vlog ka, baka kala mo. Pangalawa, nakatatlo ka na yata eh. Hoy! Matulo! Ako pangalawa pa lang po. Hoy, sabi niyo ipamigay natin, maibos yung matsa. Nag-imas ba't paraw? Maibos Bigyan yung natin mamaya. Kuya ano mo dyan? Hoy, sila Kuya Edgar, bigyan natin. Kay Edgar. Ito si Kuya Nilo. Nasa bamba pa sila. Tsaka dyan sila manong. Ay silang tinupay. Sila mabait ang mga rin. Iwi mo yan sa tatay mo? Salamat po. Welcome. Kani po. Bait mo naman. Kani wala lang yung tatay. Aray, nakainit. Ano to guys, si Luisa, ang natapos niya
BSed po ako. BSN. Major in math. Tapos ano ka no, yung bird passer? Opo. Kaya lang nagkasakit ka. Wala kayo, Nagkasakit nakatatlo lang lang ako kasi. guys. Last na to, ayaw ko na. Panlaban ko kasi ito mamaya. Kung man lang po akin, hindi na ito. May panlaban si JJ guys, mag-overnight yan sa may lamay. Overnight ako ngayon. Namatay kasi yung Pero auntie niya, nalibing na yun. Martes. kapatid ng tatay ni JJ. Anak mo yan? Pablo. Baka ako niya si Ate Jessa. Ay, di pala. Sa ano yung Marisa. Si Marisa. Si Marisa, di ba class ng tatay niya? Wala? Hmm? Wala, hindi naman nag-aral dito yun. Hindi ba hindi? Dito nag-aaral ng high school. Hindi man Pablina, Marquez. Ay, Marquez na pala yun. Si Jacqueline ay. Kamusta na si Jacqueline? Mayaman na. Jacqueline Ignacia. Ating Santa Ana. Shout out to. Dali. Hello, kamusta si Jacqueline? Kasi Ate Arlene, si Agnes. Ate Arlene po, tsaka si Ate Maylin, kamusta? Tsaka si Agnes. Miss you mga boy. Kamusta kayo? Yung mga warang. Kanila kilala na, di magkakilala ka na. Oo, pakilala ka sa mga kabatch mo. Nandiyan ka na sa pano. Kamusta sa ano, si Michelle Valdez, Alaysa Valdez, UP, sa UP Diliman. Kamusta po? Pati Tsaka siya. si Kim Cho. Hali. Kamusta kay Kim? Kamusta kay Kim? Sana maalala niya ako. Bakit? Classmate ko siya sa Divine. Totoo? Classmate ko pa siya sa Divine. Wow. Top 1 siya, top 2. Pero nag-aral talaga yun guys dito si Kim Chiu sa ano, Mabait ba yung Mindoro. kapatid niya meron diyang kon? Top 1 po yun, top 1 siya, ako top 2. Mabait siya. Tapto ka? Hindi mo siya natalo? Chat ko nga mamaya si Kim Jo. Hindi, Friend namin yun. hindi mo siya natalo si Kim Chiu? Mayaman po yun, hindi ginabayaran yung teacher. Kaloko mo man. Oo, taga-bubog yun sila dito. Nag-uwi yun Sa kanila yung akong dyan, oh, nabikiri. sa Balyan. Sa kapatid niya. Nag-uwi siya sa Balyan. Nag-ano siya. Nung nag-ano siya sa Cebu ng ganyan, nag-uwi siya dito. Walang tatayo. Sana maalala ka ni Kim Chun, baka sakaling matulungan ka nito. Mayaman na si Kim Jo ngayon. Malay mo, napapanood ka ni Kim Jo. Kim Jo, may classmate. Na may pagpatin. Pati si Alaysa Valdez, kilala mo? Classmate ko yan sa UP. Sa UP? UP Diliman? Ano siya guys? Scholar. Saan sa pala sila? Di Manila. Kayong tagay mo. Oy, nakatulala na sa Antipasing, oh. Matalino yan nung mag-aaral kami. Sakit. Pati yung lakad niya guys, nag-iba. No? Napektuhan. Nahirapan na siya maglakad. Hindi ka nagpatera pa ba? Wala. Dasal lang talaga. Kaya ako magaling. Oo, meron ka rin tawag sa prayer. Kaya malakas magpaano yung stress. Totoo yan. Katalukan ka. Yung ano, mental stress. Pag na-depress ka na, depression na. Yung ganyan. Ito kasi na-depress din ko eh. Kaya depression. Remote ka? Larinig ko. Parang nanghina ng ganon. Tapos yun lang pa. Hindi man ako nawala ng pag-asa na magaling ako. Kapit lang kay Lord. Tapos, yun lang. Eh ngayon, pero okay ka na ngayon. At least ngayon okay ka na. Kahit hindi ka na nakapagtrabaho. Okay lang. At least ngayon malusog ka na ulit. Ang mahalaga wala nang sakit. Ayan Manong Kit. Yan, thank you. Thank you so much Manong Kit. Mauna na ako at yung si JDA nagmamaktulo na. So, bukin yan guys. Dali pa pamigay natin to guys sa mga Nakatatlo lang naman ako. Kaya ako walang sisiw yan guys. Thank you Manong. God bless.
Ang dami na natin manong. Si Manong Supangan. Isabay mo na yung isa. Bartog. Manong Kit. Sino pa? Manong Kit alias George. Si George. Kanta na siya. Ano pala siya? Ano ba? Yan. Kadaming pinagkainan. Kanino yan? 20 pasing lahat. Ay, kanti pasing last lang kayo. Wala nang asin? Dalawa kami dyan. Dalawa kami ni Joan dito. Ayan ang pinakakon sa amin, oh. Ito, pati ilong nagkakain na. Ang sarap po, dilaw. Okay, sarap mo, no? Paganda ng pagkain. Kaya nga eh. Magpa na kami na? Oo. Magsarado na tayo. Pamigay na natin yung natitirang balot. Yan, deliver na ako dahil sa ating mga karuba. Ay, si Kuya Edgar. Ganun kay Kuya Edgar. Ito, napaka-isa naman sa mabait namin kapitbahay. Ilang buti na dito? Andiyan po sila ka Edgar. Tao kayo eh. Ako Ako pa. Kuya, ako nito. kabaho sa pagi. Dito si Kuya, bigyan natin. Oo. Nakatinda pa si JJ ng adobo. Astig yung kwan ni Kuya. Oh. Wow. Parang gusto ko yan. Ayan o, kasya tayo dyan oh. Gawan mo nga rin kami ng galing Kuya. Ako pa. Ako pa. Ako po. Baka may aso dyan. Ako po. Kaya, balikan na natin. Nagulog sa mukha. Si Kuya ano? Ako po, bigyan natin ito. Oh, Kuya, dahil mabait ka, taga-bili, may libre kang balong. Ba't dalawa lang? Ano? Siyempre, share din natin dyan sa kabila. Sino mo rin sa iba eh, po ito. Kabila. Ay, kasi Sila ang aming mga mababait na kapitbahay na nanggabantay sa ating tindahan. Tao po. Oh. Lut ba? Kuya Joey, magpahilot sana ako. Magpahilot sana ako, pwede? Pahilot ako. Kuya, dahil isa kasama bait namin kapitbahay. Diba? Ang dami kong napasaya manong kita. Ito, simple lang siya pero nakakataba ng puso. Dito. Ayan. Welcome! Ano po yan? Oh, balot! Para sa'yo! Hindi, mag-wiring kami. Oo na yun, nakasapatos pa. Ampay. Baka na yan, yun, nakasambatos sa pa. Ay, hindi ka nagkain nung P-Day. Nagsukain kami doon. Shoutout mo si mama mo. Mama Catherine, uwi ka na. Ano yun? Sa gabing madilim. Lao, tayo may nakasilip pag doon. Namo, may bata. Ayun o. Ayun o. Nagapang sit-sit. Daming namatay na estudyante dito. Makatabakot ka ng isang sila. Wala. Kay Kuya Nilong na lang. Wala mang tao. Nagumaka. Hindi, si Kuya Alan yun. Ibigay mo na lang kay Kuya Alan. Sabihin mo, ibigay niya kay Kuya Nilong. Kaya mo yan.
Sabi ko hindi ka binigyan. Sabi ko ganun eh.